Halo-haluin lang. Ang sarap na niya, guys. Hi guys, today ay magluluto ako ng an affordable na ulam at you can make it at home too if you like. And let's start it. Una guys, itong tofu, let's slice it into pieces. At makikita nyo the way I slice it. Slice it like this. Tapos, lalagyan ko siya ng konting salt. Then, I fried it until it becomes golden brown. Ngayon naman, let's go to the main ingredients, which is the eggplant. So, hiwa-hiwain natin ang eggplant ng parang pahaba siya. Slice into four. After that, salt in it, then soak it for about 5 minutes para matanggal yung mga tubig or kasi magtutubig siya eh. Soak it for about 5 minutes. Onions, yung onions natin. Slice it thinly. So this is chili. Slice it thinly.
So guys, ito, after 5 minutes, yung binabad natin sa asin na eggplant, ay anuhin na natin yung pigain para lumabas yung tubig. Pigain lang natin lahat ng eggplant. Para lumabas yung tubig, guys. So, ito naman guys, mga ilang ng karne. Wala pa, ewan ko kung 1/4 ito or ilang grams. Kasi isang balot lang ay nasa kinuha ko. I-slice ko lang siya ng pinuhin lang natin ang pag-slice nito para madaling maluto. 200 grams pala ang karne. 200 grams. Magkano ba? 200 grams. Yan. Slicing natin ng pinong-pino para at least meron na tayong pangkain, pang dinner. Pinaglutuan ng ilagay natin yung karne para until maging golden brown siya. Kaya pino-pino ang natin para madaling maluto. Kaya yan. Hintayin natin maging golden brown ang ating karne. So, ngayon nga guys, golden brown na siya. Lagyan natin ng tawag dito, garlic. Mahalo na lang natin para yan. Tapos guys, ilagay natin ang onion. Onion. Tapos ngayon ilagay na natin yung eggplant. Then, i-fry lang natin siya. Ang sakit. Nilangkit yung mantika sa paa ko. So now guys, gagawa tayo ng sauce. Ito, 1/2 cup ng tubig. Lagyan natin ng yung oyster sauce. Then, mix together. Lagyan natin ng 2 to 3 tablespoon ng soy sauce o toyo. Then, lagyan natin ng cooking syrup. Kung wala naman kayong cooking syrup, pwede rin asukal. 1 tablespoon lang lagay ko. Konting asukal lang. Ganon. At ngayon, ilagay lang natin yung ginawa nating sauce.
dyan sa sa eggplant mixture. Then, halo-haluin lang natin hanggang siya. Guys, nilagyan ko rin pala ng cornstarch para medyo maluto. Yung maluto siya. So, ngayon naman guys, ilagay natin ang chili. Sinagtad na chili. Then, spring onion. Yung pinong spring onion. Ginawa natin. Ayan. Halo-haluin lang. Ang sarap na niya guys. Tapos, finally, ilagay na natin ang tokwa. Na prinitong tokwa. Ayan. So, ayan guys, ang ating recipe for today. And I hope na nagustuhan nito. Matipid itong natin, ulam ngayon. Kakatipid tayo. So, thank you for watching. See you in my next vlog. Bye!